Okay guys, ngayon ang gagawin natin at wala tayong pasok. Ayusin natin yung wiring ng ito, yung charger ko at hindi na gumagana. Ayusin natin. Subukan natin magbaklas ngayon umaga. Ito, i-check ko rin ito mamaya ito kasi hindi siya umiilaw. Ang aking alaga, ayan alaga ko. Papasaway dito. Kalat-kalat. Pakalat-kalat ka. Boy, ligo ka na. Mga pato. Yes, yes. Daw. Ito. Boy, kunin mo Ayaw kayo. niyo kasi. Labahan, boy. Hindi ko alam, ano pa yung pisan ko, tinachat pa niya, talaga reply, baka busy pa. Hindi yan, tagyan yun. Power Rangers. Tapos na kayo mo, tapos na sulitin yun, ang layo nyo, kung balik siya. Hindi ano lang. Kaya, mahal na araw, anong araw, walang pasok, biga. Mahal din. Oo. Sabi, umuwi na lang kayo mga 12 or 3. Around. Ayan. Sabi ko nga kanina sa akin yung matang sandaray ayaw. Wala naman. Ayaw na dyan yung kasama. Tabi ka dyan, boy. Ha? Ito. Ito. Tapos. Gugop.
Nahuli ko pa. Grapata yung chuchay sa tenga. Ano na? Lutong ba? Chay, meron pa yan. Chay, meron pa. Ayan na. Maarte. Yan. Pag magtatanggal ng clearings, dito muna unahin. Yan, dito muna yung unahin natin. Kasi may mga clip yan dito. Clip. Dito, clip, clip, clip. Ito yan. Tapos dito isa, dalawa. Tatlo. Tapos pangapat. Itong clip na to, tulak nyo lang pababa. Yan. Tutulak nyo lang ng pababa pa ganun. Para matanggal siya. Medyo matigas lang kasi Wala na ako makuha eh. Sabihin mo yan. Hindi na masuot ko naman galing sa Singapore. Ang lalaki na naman. Ibig sabihin yan. kailangan i-ano yung tulak pababa. Ayan. Tanggal na.
muna natin. Tapos, abot mo yung... Perang nga na charger mo. Charger. Saka yung cellphone mo. Charger at cellphone mo. Tingnan ko kung mag-charge ito. Tatry ko lang. Cellphone mo. Cellphone mo. Nandito. Pero mo sa clip. Iyan ko lang. Wala na, sira na yung charger kagad, ang bilis. Bilis masira yung ganitong charger. Voltmeter na lang yung ilalagay natin kasi hindi gumagana yung charger.
voltmeter na lang, gumana. Yun na yung charger. Voltmeter na lang yung gumagana, hindi na yung charger. Bali na. Oh, gumagana na. Yan na lang voltmeter. Okay, gumagana. Mailaw. Dito na yata ito eh. Kaya umilaw. Check natin baka may naputol na wire. Kasi maliliit lang yung wire nito eh. Ano lahat? Bagong ligo na naman si Lot. May lakad. Ten si Kurt.
putol pala yung wiring niya kaya hindi siya umiilaw. Ayan. Kaya mas maganda na rin na chinecheck natin paminsan-minsan katulad niyan. Putol yung wire. Diba? Kaya dapat marunong tayo paminsan-minsan. Kung marunong tayo magmotor, marunong din dapat tayo magkalitit yung mga minor na sira para naayos natin, hindi na tayo magbabayad. Yun yung nakakatipid tayo. Tulad dito, at yung electrical tape, puro ano yan, malakit. Mayroon tayong gas para pag nag-ayos tayo, punasan lang natin ang gas yan para mawala yung lagkit. Para mawala yung mga tikit-tikit. Ayan, para nawawala yung mga dikit-dikit. Ikot naman natin, ikot. Ikot lang, ikot. Saan kukuha ng wiring?
Isa naman ang hindi gumana. Hindi pala siya nakasunod eh. Yun lang. Kunik. Kunik. Ba't basa? May customer ako. Customer ako. Ako na. Mamaya alisan ako ng
kagandahan ng rubber lang yung nilalagay kasi pag natuyo siya rubberize, pwede siyang tanggalin. Dikit naman kahit rugby lang eh. Matigil ito kahit rugby. Hindi rin kagaya pa ang kanyan. Diba? Oo. Nandiyan si Kurt? Nandiyan. Nice one. Di pa yata kumakain yun. Liliit kasi yung wife. Kain ka na, bubuhay mo na. Pa, kailan mo ibabayaran yung utang ko? Mamaya pa? Wala, hindi na siya. May picture siya. Masyado kasing maliliit yung mga wiring, yung mga mabilis magputol. Bawat
siya, wala na. Tapos ano, meron yung ano, dyan sa ano, jacket. Tapos, pagdating ko dito, yung jacket. Kasi pag di may iwasan niya na mabasa. Totoo yun. Ha? Kahit ano natin yan, hinangin. Ganun pa rin yan eh. Pag nabasa yung ano niya, puputol kasi maliliit yung wire. Yan. Mm-hmm. Ayan. Kain na kayo. Eh, siyempre. Mamaya ako tapos na nito. Alam mo to? Uy. Sikit naman ito. Pagkain mo dito? Tapusin mo naman ang kain mo. Patay na. Okay. Okay. Tapos. Pwede na isalpak.
Okay, gumagana lahat. Okay. Yan, ibabalik na natin. Ito, ilaw na to, medyo matagal na to sa akin.
20 pesos na yung bili ko nito. 20 pesos lang isa. Pero hanggang ngayon, no, gumagana. Ang masisira lang sa kanya talaga yung wire kasi masyadong maliit yung wire niya, napuputol pag nag-washing yan. Kinakalawang na siya, napuputol. Oo nga guys. Bash. Bash. Okay, ano na natin, ikakabit na. Francel! Baba! Ha? O, ikaw mo baba. Kakabit na natin. Ayaw natin kabit. Ito muna yung signal light. Yan, signal light muna. Balikan natin ito. Kanina inuna natin dito pagtanggal. Ngayon dito rin natin uunahin na ilagay. Ayan. Haluin ka dyan. Ha? Bye. Yan, pakita natin. Ayan, ganyan. Diba? Dito natin yan unang tinanggal. Ngayon, pagbalik naman, dito rin natin unang ibabalik. Tapos, tutulak na lang natin yan. Okay. Simple. Pero mas mahirap pag nagtanggal kaysa magbalik. So, okay. Ito natin muna. Yan. Tulak. Kunti, tulak. Dito.
Nakalimutan ko pala ilagay. Kalimutan ko pala ilagay agad yung ano. Dudugutin ko na lang. Ngayon, ikakabit na natin itong engine cover. Balikin natin yung air scoop natin.
Okay, tapos okay, tapos na po at sunod natin gagawin, washing na tayo. Washing naman tayo, washing. Tingnan natin yung ikinabit natin. Ito yung kinabit natin. Yan. Ito po yung pinagana natin na ilaw kasi putol-putol na yung wiring niya eh. Maliit kasi yung mga wire niya. Yan. Ngayon umailaw na. So mga pinalitan natin, tinanggal na natin to. At maliit yung mga wire niya kaya napuputol. Ayan, maliliit to. Maliliit. Yan. Yung charger natin hindi na gumagana. Pinalit ko na lang para hindi naman pangit tingnan yung butas dito. Yan, butas kasi to eh, binutas to para may lagay. Ngayon, ang ginawa ko, yung voltmeter na lang yung ikinabit ko. Ayan, tingnan natin kung gumagana. Ayun. Diyan natin makikita kung ilan na lang yung ano ng battery natin. Yan, 12.5 normal po yan. 12.5 normal. Yan. Gumagana na siya. Yan, gumagana na rin. Kanina hindi gumagana. Pero tagal na yan. Tagal na yan guys. Yung ilaw-ilaw na yan, 20 pesos lang yan. Okay. Tapos na po tayo at i-washing na rin natin yung motor kasi masyado na maalikabok. Puro na alikabok yung motor natin. Hindi na ka nagagamit, malikabok pa. Okay. Okay guys, bye bye.